Sasangkot. Perfect na, diba? Para take lang tayo sa... Ngayon, sa drums mo, pag nagkamali ka dyan, uulit tayo lahat. Kaya sabihin na natin nasa gitna tayo sa huli. Uulit tayo lahat. Okay? So, let's make it perfect, ha? Sige, try ulit. Try sa. From the top sa. Oo. Di ko palang kasamsaman kaya ang puso mo niya pala iwasan muna ako. Yawan mo dinayin ninula sa yawan mo. Teka. Mag-overlap tayo doon. Dinayin ninula sa yawan mo ninigeka kalumura. Karing mo yan satisfied lang, medyo pinagos ka. Ito mo part na ito. Actually, ala ko sa... Kapat yan. Ano yung aliwan na yan? Ini mo nga doon. Ini yan na papalitan niya. Bakit? Alilan niyo? Ano yan?